Bantay ng pagnanais ng pamahalaan na pagyamanin ang sektor na bumubuhay sa pambansang ekonomiya. Patuloy na nagsusumikap ang ating mga magsasaka at mangingisda upang kamtin ang kasaganahan para sa lahat. Marami mang balakid, patuloy silang kumikilos tungo sa Pilipinas na may masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. Mabuhay ang mga food heroes ng bansa! Ikinararangal kayo ng lahing Pilipino. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma, yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Hello! Magandang araw po sa ating lahat mula dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome na naman sa ating fresh na episode sa programang AgriSenso sa Agrikultura, aasenso ka. Okay, at dahil napaka-espesyal ng araw na ito, makakasama natin ang heartthrob ng chicken farming, walang iba pa, kundi si Manok Tambayan! Magandang hapon po sa inyo lahat. Corrected by. Sir, kumusta? Kumusta ang iyong lugar dyan sa General Santos today? Yan, okay lang po ma'am. Ano din tayo ma'am? Parang manok din po tayo na tatamaan ng sakit. Oh, nagka-flu ka, sir? Ko ngayon ma'am, pero dahil sa ulan, init. So, di malaman yung panahon. Biglang ulan, biglang init na naman. Oo, sa araw, sir, no, matindi ang init, matindi ang sikat ng araw. Pag sa araw, kasi nandyan yung araw. Tama, ma'am. Joke. Pero sa gabi naman, ayun, doon nabubuhos yung malakas na ulan. Ganon din ba dyan sa General Santos, sir? Yes, ma'am. So, halos araw-araw po dito, ma'am. Ganon yung klima po dito sa Jansan. Paano baka mamaya, ulan naman ito. Correct. Paano mo ngayon, sir, inalagaan yung mga manok mo para hindi sila magkasakit dahil nga dito sa pabago-bagong panahon? So, yun nga, pag ganito yung panahon, kinabukasan niya, nagbabacterial flushing po tayo gamit yung Panamox Forte. So, pinaka maganda talaga sa aga kasi pagbaba yung manok, unang-unang hanapin nila ay yung tubig. So, tamang-tama maghalo po tayo ng antibacterial po. Ayan, antibacterial agad. Of course, nandyan po yung Panamox Forte, okay? Ayan. Sir, before tayo magsimula, gusto ko lamang pong i-shout out lahat ng ating mga viewers dito po, of course, sa ating Facebook page, sa AgriSenso, sa Agrikultura. Paki-like naman po at paki-follow dahil malapit na po tayong mag 30,000 followers sa ating Facebook page. Di ba? Yan. Yan. Malaking tulong din, of course, sa ating Manok Tambayan dyan, diba? So, marami po mga nag-follow din sa atin. Ganon din po. Hello sa mga viewers natin via Ka-Farming Angat Ka Facebook page at saka sa Damdamag Digital Media. At tayo din po ay marireplay. Yung ating programa ay marireplay po later on sa ating partner din, Facebook page partner, ang RNG or Regional News Group Luzon. Hello po sa lahat ng mga viewers, sa lahat ng mga followers po ng RNG Luzon. At alam mo rin ba, sir, na bukod tayo ay makikita sa social media, tayo din ay maririnig sa ating mga Kings Radio stations. Galing. Yes. Galing pala, ma'am. Correct. Kahit saan po kayo sa mundo, pwede niyo pong makapakinggan ang ating mga programa sa Kings Radio. Dahil pwede po kayong mag-download po ng ating Kings Radio Philippines application. Punta lamang po kayo sa inyong Google Play Store at hanapin niyo po ang Kings Radio Philippines at libre po ninyo yung ma-download or ma-install, okay, sa inyong mga Android phone. So ikaw, sir, kahit nandyan ka sa General Santos City o kahit saan ka pa pumunta, as long as meron kang data, walang problema dahil maririnig nyo po ang Kings Radio, lalong-lalo na ang ating programang AgriSenso sa mga oras na ito. Diba? So, marami kasi tayong mga Kings Radio stations. Dyan po sa Lambunaw, Iloilo,
dyan sa may Negros Oriental, sir, sa may Himalalod Negros Oriental via 88.7, sa may Shaton, 102.5, yes, 102.5 Kings Radio. At dito naman din somewhere sa may Mindanao area, sa may Surigao del Sur, 102.5 Kings Radio, Hinatuan, at 99.5 Kings Radio, San Francisco City, Agusan del Sur. At sa mga taga Davao, Davao Region, ang 93.5 Kings Radio. So, yung mga nabanggit ko na mga frequency, so kung andun kayo sa mga areas kung saan na malapit kayo doon, so pwede po kayo mag-tune in sa mga radios ninyo. Pero pag wala po at hindi abot, kung saan man kayo ngayon sa lugar na nanonood kayo ngayon via Facebook page, so pwede kayong mag-download ng radio app natin or yung Kings Radio Philippines. So, yun, diba? Kahit saan kayo, as long as meron kayong data, pwede nyo pong mapakikinggan everyday ang AgriSenso via Kings Radio Philippines. Okay? Sa lahat po ng ating mga viewers ngayon, paki-share naman po. Paki-share po yung ating live dahil para po mas marami po ang makakarinig, makakapanood po sa good news po na ihahatid sa atin ngayon ni Manok Tambayan. At ini-encourage ko rin po kayo na magtanong, okay? Magtanong sa ating live. O di kaya kung meron kayong gustong i-shout out, o diba? Okay lang, comment nyo lang po kayo sa ating live ngayon, live sa Facebook page. Or kung meron po kayong mga katanungan, isulat nyo rin po sa comment section box dahil aalamin natin yan later on. Sasagutin yan live ng ating Manok Tambayan. Okay? Correct. So I think ready na po ang ating Manok Tambayan sa kanyang discussion ngayon. Ito po ay doon sa mga magbabalak pong mag-alaga ng manok. Dahil ang topic po na i-discuss sa atin ngayon ni Manok Tambayan, kung ano yung mga tips po niya para po magsimula sa pagmamanok. So ano yung mga dapat siguro nating i-consider, dapat i-prepare, dapat isaalang-alang, dapat malaman bago tayo mag-alaga ng manok. Okay, so corrected by. So ready na ang ating Manok Tambayan. Sir Rian, take it away. Yan, una po sa lahat, maraming salamat po sa mga nakikinig ngayon na nanonood. Huwag po tayong mahiya magtanong po, sasagutin po natin yan mamaya. Una po sa pagmamanok po talaga, dapat pag-isipan mo muna natin kung ano po yung aalagaan po natin, lalo na sa mga nag-upisa po talaga o nagplanong magmanok. Dalawang klase kasi yung manok po na inalagaan po ngayon sa merkado. Una po yung native chicken, na kung saan ay yung market na po talaga ay yung karne. Kung may benta man tayo na itlog ng native chicken ay napaka-kunti lang po. Pangalawa po yung mga heritage chicken. So yung heritage chicken po, madaming klase po yan. Sa atin po dito, nung nagsisimula pa lang po tayo mag-alaga ng manok, ang inupisahan ko po talaga ay yung native chicken. Maganda po, number 1 po sa karne, mabilis po mabenta. Yun nga lang, kailangan mo pang umabot pa ng 2 to 3 months bago natin ma-dispose yung mga manok po natin. Pero kalaunan po nung lumabas yung heritage chickens ay nagpalit na po ako. Sa ngayon yung heritage chickens po talaga ang yung pinaka mabenta. Madaling pagkakitaan, mabilis kang kumita dito sa pag-alaga ng heritage chickens, lalo na po pag nakapag-produce na tayo ng sisiyo, itlog, RTL, laying, mga rooster. So lahat po ng klase po sa heritage chickens na meron po tayo ay pwede nating may benta. Sa pag-alaga po, dapat kung tayo po ay mag-umpisa ng pagmamanok, dapat may mga kulungan po talaga tayo sa ating mga alaga. Lalong-lalo na po pag malalaki yung ating simulan. So kailangan may na po tayo sa sisiyo, paitlog, kumbaga tawag nito, kulungan na maganda, merong pailaw, at merong magandang pagkain. At kung malalaki naman po yung ating na-startan, dapat may incubator po talaga tayo. Kasi yung heritage chickens naman po, swerte lang po kung makakita ka po na naglilimlim na mga heritage chickens. Karaniwan po niyan ay hindi po naglilimlim. So kailangan mo ng incubator. So, kung gusto mong mag-success po sa pag-alaga ng heritage chickens, kumita po ng malaki, dapat meron ka po niyan. Pangalawa po, dapat kung mag-alaga po tayo ng manok, pagsisimula po tayo, dapat nakabakod po yan. Kung may mga kapitbahay po tayo, lalo na po kung may mga aso, nakabakod po yan para protektado po sila sa aso. Isa po kasi sa
pwedeng pumatay sa ating mga alaga ay yung mga aso. May na-experience na po tayo na isang kaibigan po na nag-alaga po, nag-upisa po ng pagmamanok. Yun nga lang, ano lang po yung kanyang manok, yung area niya po, madali lang po mapasukan ng aso. So, kinagat o pinatay yung kanyang mga alaga. Ang heritage chickens pa naman po ay mababa lang pong lumipad. So, madali na po sila mahuli ng aso. Kaya isipin din po natin, pag nag-alaga po tayo, dapat nakabakod yung ating area. Kung aalagaan nyo po ay klase-klase na manok, dapat may breeding pen bawat breed po ng manok. Yung sa ating kaso naman po, cross heritage na po yung ating mga alaga. Doon sa ating area, bagong area po natin. May pure man tayo, may po talaga, nakaseparate po talaga yung pure natin na pinakamabenta po ngayon yung ating Decal Brown at saka Rhode Island Red. Sa mga magsisimula po, bago tayo magsimula, alamin nyo talaga kung anong klase na manok o yung breed. So, yun nga, nabanggit ko po last time na kung gusto nyo pong kumita agad sa pagmamanok ng mga heritage chickens o heritage chickens na alagaan, dapat meron ka po talagang Rhode Island Red at saka Decal Brown. Kasi yan yung pinakamabenta po ngayon. Hindi ka po mahirapan na mag-market po pag ganun po yung ating alagaan. Lalo na po sa mga baguhan. Mag-post ka lang po sa online, sa mga Facebook page, ay meron na pong magtatanong po sa iyo niyan kung meron kang alaga niyan. So may mga kaibigan din po tayo na ngayon po nag-alaga po, baguhan, o yun po yung kanilang inalagaan at ngayon po ay kumikita na po sa pagmamanok. May mga diskarte din po pag nag-alaga po tayo, magsisimula. Pwede din po tayo mag-buy and sell po ng mga sellable po na manok. So, may mga kaibigan po talaga tayo na ganun yung ginagawa. So, kumikita po sila sa pagmamanok. Sa pagmamanok, kung mag-start po tayo, magsimula dapat, may tayo, program po tayo. Una na po dyan yung pagbibigay po ng vaccines po sa ating mga alaga. Kung hindi naman tayo nagbibigay o hindi tayo magbigay, dapat yung ating mga manok, kumpleto po yan sa vitamins. So yung sa atin po dito, pag may sisiyo yung ating sisimulan, ay dapat magbigay po tayo ng electrolytes po sa kanila. Yung sa atin po dito, mga gamit po natin ay Intenso Plus. At kung pangit naman po yung panahon, nagbibigay po tayo ng antibacterial yung ating Panamox Forte. Kahit yung sa ating area po, pag pangit yung panahon, yung mga malalaki po natin, ginagamit po nating antibacterial, bacterial flushing, ay yung ating Panamox Forte. So, po yan? Importante po yan para maiwasan natin yung sakit, kumalat yung sakit. Ang heritage chicken pa naman po ay mahina yung resistensya kumpara po sa mga native chicken na paggala-gala lang kahit umuulan, hindi yan basta-basta magkakasakit. Kumpara po sa mga heritage chickens na kahit umuulan, nagpapaulan yan sila, kinabukasan yan, malaki yung tsansa na magkasakit po sila. Kaya yung akin po talaga, meron po tayong program pag maulan, biglang init, biglang ulan naman po, hindi po mawawala yung ating antibacterial sa ating mga alaga. So, pinaka-importante po yan sa pagsisimula. Yung market dapat, yun, nabanggit ko po kanina na mag-alaga tayo ng mga manok na mabenta ngayon para hindi tayo mahirapan po sa pagbenta, pag-market po at kumita tayo agad. So, sa mga kaibigan po natin dyan na may mga katanungan po sa pagsisimula, o kahit ano po, basta about sa manok, willing na po natin sagutin po yan, base lang din po sa ating experience po. Correct advice. So, ayan ha, ready na ang ating manok tambayan sa mga katanungan ng ating mga viewers. Yes, of course, para po ay maging productive po ang ating diskusyon ngayon, ang ating pong programa ay bukas na sa inyong mga katanungan. Ready na si Sir Rian sa mga tanong ninyo. Actually, maraming tanong sa ating chat ngayon, no? Sa yes, ating Facebook chat ngayon. At makinig po kayo dahil halos po ng mga tanong na ito ay I'm sure malaking tulong po ito para sa iyong pagsisimula sa pagmamanok. But before that, sir, meron akong personal question for you. Sa pagpili mo ng iyong bagong manukan, ano yung kinonsider mo doon, sir? Bakit mo nagustuhan yun na piliin, bakit nagustuhan mo yun na doon ka mag-extend ng iyong farm? Kasi kung kayo po ay avid follower po ni Manok Tambayan, makikita niyo po sa kanyang mga vlogs na from ganitong space niya dati na manukan, ay meron na po siyang bago ngayon na manukan. Diba? Mas malaki yun siya. Compare yung dito sa background niya ngayon, ito yung dati niya na manukan.
So meron na siyang bago ngayon, 'di ba? So ano, Yes, ma'am. sir, ikaw, sir, paano mo pinili? Bakit yun ang pinili mo na Well, area sa iyong farm? Well, una po sa lahat, sa area po kasi ng bagong manukan po natin ay wala masyadong kapitbahay po, ma'am. So, maganda po na mag-alaga din po tayo doon na tahimik. At yun nga, walang nakakadisturbo sa ating mga alaga. At the same time, maganda yung area, madaming damo, may mga puno din po kahit papano. Kumpara po sa atin dito na maliit yung area, sa ating kaso kasi dito sa ating manukan, maliit lang po yung nandito po sa atin ngayon, sa ating kinatatayuan ngayon ay ano po, kumbaga hindi po tayo pwedeng magparami. Kumbaga sa isang metro na siguro ng 1 square meter, per square meter ng ating ikumpara mo sa manok ay nasa isang manok ay ano po 1 square meter. So sa ating area pwede tayo magparami doon. Kumpara po dito, kailangan natin na isipin din po natin yung mga kapitbahay natin bago tayong magparami. So kumbaga limited lang po pag maliit yung area. Sa malaking area po natin, kahit magparami tayo doon o madami yung ating manok, hindi tayo nakakadisturbo kumpara po sa maliit. Correct. So kinonsider mo yung ano, sir, yung kapitbahay. Oh yes, yes ma'am. Oo. Kailangan po talaga kasi lalo na po pag maliit yung ating area, madami tayong manok. So ibig sabihin madaming ipot. So nakaka-attract po yan ng madaming langaw. So pag madaming langaw, ibig sabihin ay posibleng magdala po ng mga virus, mga diseases sa ating mga alaga na makapikto po sa ating mga manok, pampatayan at maapektuhan yung ating kita pag ganon. Correct. Kaya nga po, nung pumunta kami doon sa area po ni Sir Rian dyan sa General Santos City, panay, linis talaga niya. Kuha talaga Tama, siya. ma'am. Meron siyang bit-bit talaga na walis tingting at saka dustpan dahil kinukuha niya po lahat ng mga ipot Tama, ma'am. sa kanyang farm. So, ganun po kalinis yung farm ni Manok Tambayan. So, yun. Yun yung isa sa mga i-consider natin na kumbaga responsibility mo na rin kasi bilang isang chicken raiser or breeder. Yung, of course, hindi lang yung sanitation sa iyong area, kundi na rin, pati na rin ko sa ikabubuti ng iyong nasa paligid mo. Diba? Lalong-lalo na malapit lang. Yung farm, yung dating farm, yung dating manuka ni Sir Rian sa mga bahay-bahay dyan. Diba? Nasa residential Sa area. gilid lang, ma'am. Sa gilid lang talaga. Sa gilid lang talaga. Oo, correct. Yung ingay din po, ma'am, i-consider din po natin. Kaya nilipat din po natin yung manok. Pag crowded kasi yung manok, alam naman natin na irritable po yan sila. So, maingay. So, mas maganda na yung mas malaki para malawak. Hindi po, nakakagala po sila, kumbaga. So, hindi po sila masyadong, kumbaga, crowded. Correct. Ayan. So, i-entertain na natin yung mga tanong mula sa ating chat. Okay? First question natin is, ano po ba daw ang ideal na sukat sa manukan o na manukan? Para sa iyo, sir. So, para po sa akin. So, dito sa ating manukan, dito ngayon, 150 square meter, ang kaya po natin na i-accommodate po talaga dito na breeders ay nasa 50 lang po. So, kumbaga, mag-limit lang po tayo. So, 3 square meters bawat isang manok para komportable po sila. So, yun po, para nakakagala po sila. Para lang po sa akin, may iba kasi na mina-maximize po talaga o kumbaga ginagamit lahat yung area. Kaya madami yung kanyang manok. Pero kung gusto niyo po ng range na manok, yung masaya po sila, so ganun po yung ating ideal po. 3 square meter by one Manok. Manok o inahin o rooster. So, ibig sabihin yan, sir, pag meron kayong 50 na manok, dapat ay nasa 150 square meter yung laki Tama, ma'am. ng iyong manukan. Okay? So, nakadepende po yan sa dami ng iyong aalagaan na manok, ha? Sa sukat na kung meron kayo. Tama, So, ma'am. first, siguro, i-consider muna natin yung area ninyo or yung location ninyo, kung ano yung available na location ninyo. Saka po kayo pumili or mag-decide kung ilang piraso na manok
yung pwede niyong ipasok doon sa inyong manukan. Depende sa location or sa sukat. Tama, ma'am. Sa laki ng iyong manukan, okay? So that is our first question. Next question natin, sir, ano po ba ang magandang lokasyon sa pag-aalaga ng manok? Ano yung ideal location niya, sir? Una, nasagot mo yung, syempre, malayo sa kapitbahay, mas better yun Yes, siya, ma'am. di ba, sir? Yun yung unang nasagot kanina. Meron ka pa ba bang idagdag doon, sir? Yes po, ma'am. Para po sa akin, ma'am, nung dati nag-iisip po ako na sa probinsya mag-alaga. So, kaso parang malayo na po, kailangan pa i-travel yung mga manok pag may bibili. So, dito po ako sa city. Importante lang po pag makahanap ka po ng magandang lugar po sa city na, kumbaga, malapit. So, mas iba kasi yung city kaysa sa probinsya, ma'am. Sa city, madami kang market. So, mas madami yung customer na pwedeng bumili sa iyong mga manok. Gaya po dito sa atin sa Jensen, kung ilipat ko po yung mga manok po natin sa probinsya, ay mahirapan na po pumunta yung mga kaibigan po natin. Kailangan pa po ng travel permit o mga mga requirements. So, mahirapan po sila. Baka maharang na po sa daan pag ganun po ang ating gagawin na ililipat po natin. Wala namang problema kung may permit na po tayo. So, para sa akin ay maganda po talaga sa city na kumbaga malapit din po sa yun nga yung sinasabi ko po na wala pong masyadong tao, yung mga sa bukid na city, kumbaga. Yung mga barangay na mga ganon. Ang nakakaganda lang dyan sa General Santos City, sir, no, kahit sabihin natin na city, meron pa rin pong mga barangay dyan na kumbaga ang setup niya ay rural. Tama, ma'am. Ibig sabihin rural, hindi pa siya ganun masyadong crowded. Kunti pa lang yung naninirahan, ma'am. Kumbaga, kunti pa lang yung tao na namamahay o nakatira, kumbaga. Oo. Kasi sabihin natin, pag nasa downtown ka talaga ng General Santos City, syempre maraming mga buildings, maraming mga sasakyan. Pero pag sabihin natin mga barangay, may mga ilang barangay sa General Santos City na yun, nasa urban, sabihin natin kasi city, kasi urban, pero yung setup niya ay rural. Pang-agree, ma'am, pang-agree na Yes. Agree Malaki na din siya. barangay. Oo. Meron kasi dito sa Jensen na talagang may isang barangay na talaga, pang-agree lang po talaga. Doon, may mga manok doon na inalagaan. Correct. Ganun, ma'am. Oo. So, isa din sa i-consider natin na yung location na kumbaga accessible siya doon sa mga possible buyers mo. Yes, ma'am. Possible buyers. So, yun number one is, una natin isaalang-alang, syempre yung malayo ba or malapit sa kapitbahay, dapat of course malayo siya sa kapitbahay, and then accessible siya sa mga buyers, mga possible buyers. Para po, of course, madaling i-market yung ating pagmamanok, ating mga manok. Okay? So, ayan. Next natin na tanong, parang meron pa. Ito, sir, pwede po ba akong mag-alaga ng manok kahit nasa subdivision ako nakatira? Parang connected yung ating mga tanong ngayon, ma'am. no? Pwede ba, sir? So, yan, based sa experience ito ni Sir Manok Tambayan. Yes, ma'am. Kung dito sa likod ko, ma'am, sa division na ito, ma'am, kung nakita niyo po dati, may subdivision dyan, may nakatira po dyan na, kakilala ko na nag-alaga po ng mga manok. Yun nga, nag-alaga siya ng manok. Ang kaso nga lang, ma'am, nung dumami, ay meron na po nagreklamo. So, kumbaga, pwede tayong mag-alaga, yung sakto lang po. Yung last time kasi napunta natin sa kanyang bahay doon sa kabila, sa likuran ko po dyan. Meron siya mga 10 na manok, pero nung dumami yung kanyang mga alaga, ay naingayan na po din po yung mga kapitbahay. Kaya nagreklamo din po. So, yun nga, kung ako sa mga nag-alaga din po na o gusto mag-alaga ng manok sa subdivision po, ay wag na lang po kasi mahirapan din po tayo, hindi tayo makapagparami. So, mas mabuti na lang po kung may area tayong pwedeng pagrintahan, ay magrenta po tayo, gaya po ng ating ginawa po. So, siguro, sir, kung mag-alaga sila ng manok na subdivision or malapit, siguro hindi pang negosyo. Limited sir, lang. Kumbaga, pang konsumo na lang siguro. Konsumo na lang talaga, ma'am. Pero kung binta-binta, yung magparami, ay hindi pwede, ma'am.
Hindi siya ideal. Oo. So, kung Yes, sino ma'am. man ito, ang mystery, natin, taga-tanong. So, ang advice namin sa inyo, kung nasa subdivision kayo, ay limited lang po yung paalagaan ninyo, ha? Kung pwede, wag na lang siguro pang benta or like pang Konsumo na lang. Oo. Like kung wala na pong karne, wala nang isda sa inyong ref at meron kayong inalagaan na manok. So yun, may adobong manok at tinola ka na. Tama, ma'am. Instant. Pero alam mo sir, 'di ba? The more na siguro sa akin kung ako yung nagpapakain sa manok at saka parang mahirapan akong katayin yan siya, sir. Dati, ma'am, ganun yung aking mindset, ma'am. Naawa ako, ma'am. Oo. Pero Oo, kasi nung everyday tumatagal, mo- ma'am, wala na akong awa, ma'am. Parang Lalo na, sarap no? kumain ng manok, adobo, sorry ka na lang. Oo, so parang gano'n na lang din. Yes, ma'am. Maging manhid na. Maging manhid na lang. Ayan. So, okay. I hope na nasagot namin yung tanong niyo, madam. Next natin na tanong, meron pa ba? Ayan. Sir, ano po ba ang magandang manok? Ano po ba ang maganda sa manok? Nakakulong o naka-free range po ba? Para po sa akin po, ma'am, ay mas maganda yung naka-free range kasi yung manok, pag naka-free range, mas masaya po sila. Ibig sabihin, pag masaya yung ating mga manok, mas productive po yun. Yung mga nakakulong po kasi ay nakakawa din naman po. Kumbaga, sa mga napuntahan ko po ng mga manok, may mga naka-battery cage po talaga nakakulong. Yung kanilang productivity, pag production sa itlog, ay parang, kumbaga, nagiging 2 years na lang instead of 3 to 4 years. Ganun po yung epekto po sa pagkulong ng isang manok at pag naka-range po. So, mas maganda din po. Mas masarap din po kasi yung mga naka-range na manok, ma'am, kumpara po sa nakakulong. So, yan po yung aking pansin po. Yun nga, kinatay po natin yung isang manok kahapon, naka-free range. Parang native po talaga, ma'am, yung heritage. Pag naka-free range, nakakain ng damo, nakakapaglaro sa mga, yung sa lupa, na-exercise kasi sila, kaya yung kanilang, siguro, yung muscle po nila ay nadidevelop. So, parang naging native na rin po. Kumbaga, kaysa nakakulong na tambok talaga o mataba. Kain. So, syempre kung naka-free range sila, mas malapad yung yung paggagalaan nila, 'di ba? Yes, ma'am. Makakatakbo sila. Like, makikita mo talaga na maliksi sila. Like, Yes, ma'am. maliksi sila. Panay ang takbo nila. Tapos yun, sir, no, nakakaganda rin na nakakakain sila ng ng mga Damo, ma'am. damo. Oo. So, yan. Speaking of damo, sir, marami pa yung damo. Marami Yes, pa ma'am. bang Marami damo pa sa dun, farm ma'am. mo? Para sa susunod na buwan, ma'am, wala na yun. Maubos na yun. Anong klaseng damo dun, sir? May mga Carabao grass or ano? Yes, ma'am. Klase-klase doon, ma'am. May yung karaniwan na damo dyan sa gilid-gilid. Yan yung makita niyo sa bahay, yan yung sa aking manukan. Yung sir, yung sinasabi nila na pandan na damo. Meron, pwede ba yan kainin Napier ba yan? sir? Napier, ma'am? Oh, Napier, oo. Meron din doon, ma'am. Meron doon sa gilid din. So, tamang-tama, nakakainin po talaga sila. Kumusta naman yung saging mo, sir? Buhay pa ba? Hindi pa nila, hindi pa nila napagtripan kasi madami pang damo. Baka pag wala nang damo, yun. Baka matumba din yung gaya din sa aking, yung sa kakilala ko, yung papaya talaga, ma'am. Malaki na papaya, parang poste, malapit na matumba, kinakain nila. Kinakain talaga nila yung yung puno ng yung puno. papaya. Pati yung papaya, ma'am. Doon sa kakilala ko, malapit na talaga matumba. Baka madaganan din yung mga kulungan doon kasi malaki yung papaya. So dapat siguro naputulin na lang siguro, sir, for para Yes, hindi na yun maka-agrabyado doon sa mga kulungan. At wala din Delikado mga din po. manok na matamaan just in case na maputol or talaga siya matumba. Ayan. Yes, ma'am. Okay, so yan mas mabuti sana na naka-free range po ang inyong mga alagang manok. Hindi siya nakakulong kasi kumbaga yung resulta din kasi maganda ang epekto ng inyong mga alagang manok when it comes sa kanyang taste. Then, of course, if ever na naka-free range siya. Okay? Additional question. Sa paggawa po ba ng pabahay, ano po ang magandang materyales? Pabahay ng manok ito, I think. Pabahay ng manok.
Kung meron mang malapit sa ating area po, kung nasa ano tayo, sa probinsya, madami din kasi kawayan dyan. So, pwede tayong bumili ng kawayan. Mas mura kasi yung kawayan, ma'am. Kung bibili tayo Okay. mismo sa may-ari ng lupa na merong kawayan, kumpara po sa bibili tayo ng materialis po sa mga hardware o yung sa mga lumber shop. So, Okay. akin lang kung saan po tayo makatipid, pwede din po kawayan yung ating gamitin para mas makatipid po tayo. Kumpara po sa mga kumbaga bibili tayo ng kahoy sa lumber shop o kung ano po yung gaya po ng tawag dito, yung sanyog. So, mas Kukulumber. matipid talaga. Kukulumber. Mas ano talaga, mas matipid yung kawayan yung ating gamitin. Kung Mas ano, maganda sir, din po, ma'am. Oo, kung ano, sir, kung sa, kumbaga, sa bubong niya, sir, sa tip, sir, ano maganda yung yero ba, sir, or yung ano ba tawag sa Tagalog ng ano? Nipa, ma'am, nipa ba yan? Nipa, oo, nipa. Well, kung ano naman po, para sa akin, kung gusto ko makatipid, doon ako sa nipa, ma'am, kasi mas malamig kasi kumpara sa yero. Lalo na po pag mainit. So, mas nakaka-relax din po yung ating mga alaga na manok pag nipa yung ating ilalagay. Kaso nga lang, hindi din po magtatagal kasi na ano din po, kumbaga, habang tumatagal ay nasisira yung ating nipa. Correct. So, ano na lang din, no? Kung syempre, kung sa kawayan, tatagal talaga ang kawayan kaysa sa kukulumber ba, sir? Tama. Depende, ma'am. Sir, Depende kung sa ang kawayan ay treated siya. Kasi merong mga kawayan na meron na siyang treatment na nilalagay na pangmatagalan. Yes, diba? ma'am. Pangmatagalan yung ano niya. So, Madami yun. kasi klase yung kawayan, ma'am, na may, yung talagang pang gamiting pang poste, merong Correct. nagtatagal ng ilang taon talaga. Klase-klase na kawayan. Correct. So ano na lang, no, siguro yung ano natin, ma-advise natin sa kanila, mas maganda kung bigyan nyo talaga ng magandang pabahay na sa tingin nyo Yes, tatagal para hindi kayo gagasto ulit. Pero kung gusto nyo naman na temporary lang muna, na habang wala pang ganun kalaking budget, so I think yun na, yung kukulumber at saka itong nipa. Yero. Diba? Pwede Yung din po nipa. maglagay ng Oo. nipa at saka yero, ma'am, para doble, ma'am. Mas Doble, maganda. oo. Yes, okay. Corrected by. How about sako, sir? Hindi, ano siya? Hindi rin siya, ano, sir? Or Di mga magtatagal, trapal? ma'am. Di magtatagal, lalo na po pag ulan init, madali lang siya mapunit. At the same time, kinakain ng manok, ma'am. Ay, okay. Ang sako? Kinakain ng manok, ma'am, pag na ano na. Pati yung mga ano, ma'am, kinakain talaga nila. Yan yung pansin ko po sa mga manok ko doon. At kahit dito sa mga kakilala ko rin na napuntahan. Correct. Okay. Meron pa ba tayong tanong, Kuya Bill? Yan. Ay, okay. Sir, parang, sige, ano na lang natin ito. Ilang babaeng manok at lalaki na manok po na ideya bilang panimula? Okay po. Kung may budget po tayo, mas maganda po na kung masisimula po tayo, nasa 20 po na inahin at saka 4 po na lalaki. So, yan yung pinakamaganda para sa ganon, everyday, pag nangitlog na, meron tayong 10 to 15 na itlog na nakukolekta po natin. So, kung mapapisa mo yan o kung makakolekta ka po ng kahit 10 kada araw, mapapisa mo yung 300 sa isang buwan, mapapisa mo yung 200 sa 300 na nakolekta mo po, meron ka ng 200 na manok. So, maganda din po na ganun. Pag may budget na po tayo, Ilan yun, sir? 20. Ilang babae? 20 na babae. at saka 4 na lalaki. 1:5 kasi tayo, ma'am. Kung gusto niyo So, po maganda yung similya. Ano yan siya, sir? Magkano yan, sir? Pag may 20 na babae at 4 na lalaki, Magkano yan? yung magagasto? Siguro nasa 25 to 30,000. Meron ka na po ganun kadami na manok. Sa presyohan ngayon. Sa presyohan ngayon, ha. So, ayan, Yes, kung meron po kayong mga nakatabi dyan na mga extra pera na 30,000, so, magandang ano na yun siya, start sa iyong pagmamalakad. For example, meron kayong malaking location or bakanting lote dyan, why not? Magsimula na kayo para hindi nakatulog ang 30,000 ninyo. Okay? Yes, ma'am. Correct. Ayan, mayroon pa ba tayong question dyan na Bingbin? Ayan. Sir, speaking of budget, narito na. Magkano po ba ang budget
kung balak ko pong mag-alaga ng manok. So, ayun na. Nasa 30,000. Sa Sagot na yun. 30,000. 30,000 yun siya kung gusto nyo ng 20 hens at saka 4 na rooster. Tama, ma'am. Okay na yun. Nasa 30,000. Biruin nyo, parang connected yung Yes, mga ma'am. tanong natin. Pero hindi naman ibig sabihin, ma'am, na kung magsisimula tayo, kailangan natin ng malaking area. Kasi nagsimula po ako dito sa CCO lang po, 20. So, yung capital po natin nasa 2,000. So, yun po yung ating panimula hanggang sa dumami po. See, pang 2,000 pesos ngayon, parang ano na yan, 6 digit na yung kita ni sir. Hindi naman, ma'am. Huwag nating i-reveal. So, pwede 2,000 lang kung gusto nyo mag-start sa CCO. Pero pag yun, Yes, ma'am. yung ready to lay na, like gusto nyo nang dire-diretso na yung yung ano ninyo, yung kita ninyo, doon kayo sa 30,000. Tama, Okay. ma'am. Correct. So, next question is, meron pa ba tayong question? So, yan. Presyo daw, sir, ng Decal Brown at saka Rhode Island Red ngayon. Una po, yung Decal Brown at saka Rhode Island Red po na CCO po ngayon, day old to week old. Yan po kasi yung karaniwan na binibenta po natin o kahit sa mga kaibigan po natin. 100 per head po. Okay. Sa RTL o ready to lay at saka laying, nasa 1,000 to 1,500 per head. Okay. Yung mga ready to lay at saka laying na po. Sa dalawa na yan, sir, it's either RIR or Decal Brown. Yes, ma'am. Same price lang po sila, ma'am. Okay, same. Kung CCO ay 100 pesos, pero pag ready to lay or laying hen na siya, nasa 1K to 1,500 pesos po. Okay? Pero ang roster, ma'am, 1,500 talaga yung presyuan. Okay. Pag rooster yon. Okay, Yes, so ma'am. ready na ba ang inyong mga budget dyan, ka-asenso? Okay, next question. May question. Ayan, sir, ito, parang last question na ito. Ano po Yes, ba ang ma'am. kinokonsidera ninyo na batayan sa pagpili ng gamot at vitamina? Yung sa atin po kasi, ma'am, yung manok po natin dito, meron po talaga akong ginagamit dito na kumbaga pang egg production po nila o pang halo po sa pagkain po nila gaya po ng paglalagay po sa feeds at saka tubig, yung King's Beta Plus po natin, animal feed supplement sa mga breeders po natin. At sa mga gamot naman po, isa lang po yung aking ginagamit po, yung powder po natin, yung Panamox Forte. So yan, kung kaya po natin na may budget po tayo, pwede po natin araw-arawin po yan. Ang akin po kasi, hindi po natin tinitipid yung manok po natin. Kung gusto po natin ng magandang production po nila, dapat kumpleto po talaga sila sa antibacterial at saka vitamins po nila. Kahit yung ating masisiyo, palagi po yung merong Intenso Plus po. O yan. So, di ba, sabi ni Sir, wag tipirin. So, isa sa mga, kumbaga, kinukonsider ni Sir Rian is yung vitamins na good for egg production. Kasi dyan naman talaga nakafocus ngayon si Sir Rian, yung egg ma'am. production. So, napili niya yung King's Vita Plus Animal Feed Supplement kasi nga, halos kompleto na po yan siya sa vitamins na pwede ninyong maibigay sa inyong mga alagang manok. Okay? So, ayan, King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ganon din sana, sir, di ba, sa mga manok ko yung gamot nila? Yung Yes, ma'am. Panamox yung gamit ko Forte. po talaga, ma'am. Mm-mm. Pinaka-the best talaga, ma'am. Kahit sino po yung mga kaibigan ko po na nagko-comment sa ating videos. Proven talaga yung anumang Panamox Forte, ma'am. The best talaga. Ito yung sinasabi nila na 4-in-1 na gamot kasi meron Yes, ma'am. siyang amoxicillin, tylosin, ano pa yun? Amoxicillin, tylosin, paracetamol, carbocysteine. Ayan, ha? Ito yung tinatawag nila na 4-in-1 na manok. So, ibig sabihin, pwedeng, kahit isang gamot lang siya, kahit anong sakit na nararanasan na experience na yung mga alagang manok, kayang magamot po ng ating Panamox Forte. Okay? Ma'am. Corrected by. Ayan. At thank you so much sa lahat po ng mga nagtanong. At dahil po sa inyong mga tanong, of course, naging productive po ang ating discussion ngayon. At kumbaga ay si Sir Rian naman talaga ay as long as kaya niya na tawag dito, masagot ang inyong mga katanungan, walang problema po yan sa kanya. Ayan. Thank you so much, Sir Rian. Before tayo mag-say bye-bye sa iyo, meron ka po bang tawag nito,
final message or your message po sa inyong mga followers at saka paano po yung mga aabangan natin sa iyong Facebook page at YouTube channel? Yan po, una po, maraming salamat po sa mga anood ngayon, nakikinig. At yun nga, 16,000 na lang po para maging 100,000 followers na po tayo. At kung dumating na tayo dyan, ay mamimigay po tayo ng cash at saka sisiyo po na pa-premium po. So abangan nyo po yan. Corrected Dito yan sa by. Agrisenso ha. Yes, abangan nyo po. Yes, abangan nyo talaga yan. I promise, yes. Yan, thank you so much, Sir Rian, Manok Salamat Tambayan. ma'am. Thank you so much po sa inyong panahon ngayon. At mula po sa General Santos City, dadako po tayo sa Region 2 dahil merong good news po na ibibigay sa atin si Inday Bajang. Dahil merong ilang pong farmers doon, Sir Rian, ang nakatanggap po ng mga binhi ng palay. Wow, ang ganda pala ma'am. Yes. Maganda yung programa ma'am. Correct! Mabuhay mga madi at mga padi. Ayan, welcome once again for an hour of discussion, mga balita at tips po para sa inyong lahat. Agrisenso, it's Inday Bajang. Ayan, parang it's so awkward na I don't wear my eyeglasses. Parang it's another week. Pero parang maiba naman, diba? Pero sabihin naman na napaka-old na babaeng ito, lagi naka-glasses, really. Siguro, because of so overexposure sa computer, cell phones that you have to keep on checking and mga balita and something, everything actually. So, ayan, that's the result of it. So, parang wala na daw akong mata. Parang lagi na ako nakapikit. Ayaw niya talagang lumaki. Anyway, mga friends, ayan, syempre pa maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa ating programa. Ayan, sa mga nakikinig with the hookup sa ating mga radio stations at the same time, mga nakaabang po sa ating mga Facebook live pages. Ayan, maraming salamat po. Ayan, of course, dito na naman po tayo sa another set of ating mga balitaan ngayong hapon. Ayan, ayuda time na naman. Ang dami mga ayuda. Ba't hindi kami nabibigyan ni Clara? Siguro kailangan naming magparamdam. Charot. Anyway, sa ating agri-balita, ilang lugar sa Region 2 ang nakatanggap ng libreng binhi ng palay. Ay, ka-perfect lamang, oy. Anyway, 15 bayan sa 4 na lalawigan ng rehiyon ang binigyan ngayong linggo ng binhing palay sa pamamagitan ng PhilRice Region 2 bilang suporta ng pamahalaan sa mga magsasaka. Ayon kay Seed Distribution Program Coordinator Andres de la Cruz, ibinibigay ang mga binhing ito upang itaon sa nakatakdang pagtatanim para sa wet cropping season. Kasama sa mabibigyan ay ang mga bayan ng Alyakapan, Amulong, Apari, Ballesteros at Gataran sa Cagayan at ang Burgos, Cabatuan, Gamo, Ilagan City, Malig, Reyna, Mercedes, Ramon at San Mariano sa Isabela, kasama rin ang bayan ng Cayapa, Nueva Vizcaya at Difon or Daifon sa Quirino. Matatandaan na sa ilalim ng Rice Competitiveness Enhancement Fund, nagkakaloob ng seed subsidy ang pamahalaan para sa mga kwalipikadong magsasaka na siyang ipinamumudmud ng PhilRice. Grabe, pinamumudmud. Kung sa Bisaya pa, gipailog, ayan, gipailog, gipang hatang ug taman-taman, o di ba bongga. Anyway, katuwang ng PhilRice sa mga municipal o city agriculture offices ng bawat LGU. Samantala, 6 na bayan naman na sakop ng CAR ang makakatanggap ng seed delivery simula May 15 hanggang 19, 2023. Kinabibilangan ito ng Kalanasan, Kabugaw at Santa Marcela, Apayao at Aguinaldo, Lamot at Mayuyaw doon po sa Ifugao. Ayan, maraming salamat sa effort. For sure, our farmers will be so very happy with that ayuda na kanilang tatanggapin mula po sa ating pamahalaan. It's really, tawag nito na malaking tulong, ika nga. It's because they will not spend na more money in buying mga binhi for palay na pwede nilang maitanim, in which they can already get that one free mula po sa gobyerno. O diba, laking tulong na yon. Ay, salamat na po, na-appeal ko sa listahan. O diba? So, sarap sa feeling, sarap sa pakiramdam na you can really a feel of relief po para sa mga farmers natin. So, at least, for sure, hindi lang doon na area, sa mga hindi pa nakakatanggap, huwag kayong malungkot, probably
there's still a more set of farmers na makakatanggap ng mga nasabi ring at the same help mula po sa government. So, hintay-hintay lang tayo, o, diba? So, ako na talaga nag-announce na maghintay-hintay. Baka abangan nila yun. But really, for sure, syempre, hindi naman talaga pangkalahatan agad-agad, diba? At least, per place yung pinupuntahan. Yan naman yung napapansin natin. Per place yung pinupuntahan ng different government agencies natin in which they reach out and give help to those farmers who are really in need to be given some subsidies o ayuda mula po sa ating gobyerno. Ayan. So maraming salamat sa inyo. Ayan, padayon lamang. So wag nang malungkot, wag nang mag-emote, palangga mo sa atong gobyerno, 'di ba? So there's really more about agriculture in the country. Okay? Ayan. So yan po ang ating agri-balita ngayong araw na ito. Ayan, parang hindi ko na nakikita ang aking self. Maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin. Bukas po ulit, of course. Chikahan na naman tayo para bonggang-bongga palagi ang ating mga live. Ayan, maraming salamat, Inday Bajang. Let's go back to Claritita. Thank you so much, Inday Bajang, sa yung very good news. Congratulations sa lahat ng mga beneficiaryo po ng mga binhi ng palay na ating mga magsasaka dyan sa Region 2. And timing na timing dahil sa buwan na ito ay ito po ang buwan ng ating mga magsasaka at mangingisda. So lahat po ng ating pagsaludo po sa ating mga magsasaka at mangingisda dahil kayo po ang naging malaking role po ninyo sa ating society, sa ating community, dahil kayo po ang nagsilbing producer po ng pagkain sa lahat ng mga Pilipino. At sa lahat po ng mga nagtatanong at curious po sa mga nabanggit na produkto ni Manok Tambayan, gaya ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement, at Panamox Caplet at Panamox Forte, ganun din po ang Intenso products, Worms to Go. Yan po ay available, of course, sa mga Agrivet stores dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao. At kung hindi pa siya available or out of stock, maaari po kayong mag-message sa mga Facebook page ng mga product na ito, gaya ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement, para po ay mag-inquire at saka mag-order kayo. So, pwede po nating makater ang mga orders ninyo via online. Message nyo lamang po ang Facebook page. Yun po, pwede po tayong mag-deliver COD at COP via LBC. At sa mga meron pong mga Shopee accounts, of course, hanapin nyo po ang KBM Agrivet lines at nandoon po lahat ng mga products na gusto nyo pong bilihin. Okay? So, ano pa ang hinihintay ninyo? Bili na ng mga produktong tutulong po sa inyong pag-asenso. Ang kapartner nyo po sa pag-asenso, ang mga produktong may puso po para sa ating mga backyard racers, sa ating mga chicken breeders at mga hog racers all over the Philippines. Ayan. Thank you so much, Wat. Maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin sa maliit na oras na ito ngayon. Nawaya na busog po namin kayo ni Manok Tambayan sa mga impormasyon, lalong-lalo na sa mga nagbabalak po na mag-alaga ng manok. See you tomorrow po ha. Again, dito lamang po yan sa nag-iisang programa para sa ating mga magsasaka at sa agrikultura. Wala nang iba pa, of course, ang Agrisenso sa agrikultura. Aasenso ka. Susunod na po ang programa ang King's Afternoon Delight sa ating King's Radio Stations kasama si Queen CJ. God is good and God bless. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma, yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang Agrisenso, kauban si Inday Bajang o Claritita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet o Panamox Forte o sa Intenso Premium, Intenso Power Stag o Intenso Plus.